Tapos, inside the box, Charger ko. Ito mong jelly case. nandyan. Tapos may free case. Oh, the tempered glass. Oh, Meron. tempered pala. Oo, meron. Nakabig yung sir, yung screen protector. May screen protector na siya. May screen Ah. protector. Wow. White shade. Yan. Ito, hindi ko rin ito gamitin eh. Kasi meron din akin yun. Di, dapat yan yung gamitin mo. Redmi siya. Di, Kai, dapat yan yung gamitin mo kasi may press ko. Ito itambay mo. Akifan. Ha? Akifan. Itambay mo na. Clear case. Freebie. Payong. And Payong. umbrella. Nanalo tayo. Nanalo tayo ng payong. Kuya, ayaw pa kaming bigyan ng other freebie eh. Wala.